Sabi nga nila, ang pag-ibig daw ay parang hiram na gamit. Gaano man natin kaingatan, darating yung araw na kakailanganin na itong bawiin ng tunay na may-ari. Pero bago ko umpisahan ang kwentong ito sa dulo, kung saan masakit, kung saan madilim, hayaan niyo muna akong dalahin kayo sa simula. Doon sa kung saan ang pag-ibig ay hindi pa isang trahedya, kundi isang malaking nakatawang serye ng mga maling akala. Naniniwala ba kayo sa one great love? Ako si Jet at ang sagot ko, dati hindi. Para sa akin, ang pag-ibig ay parang pila lang sa DFA. Mahabang hintayan, nakakangalay, at madalas nare-reject ang mga requirements mo hanggang sa makilala ko si Ino. Gabi noon at kakaiba ang tagpuan namin. Hindi sa isang sikat na coffee shop, hindi sa ilalim ng ulan habang nagpapalitan ng sulyap, kundi sa sementeryo publiko ng San Roque. Huwag kayong matakot, hindi ako multo at lalong hindi aswang si Ino. Raket ko kasi ang pagkuha ng mga aesthetic na litrato. At ewan ko ba kung anong espiritu yung sumapi sa akin kung bakit naisipan kong ang ganda ng gabi at kapayapaan ay matatagpuan sa piling ng mga nakahimlay pero kakaibang sementeryong ito tuwing sumasapit ang dilim ng tag-init. Nababalot ang paligid ng mga ligaw na bulaklak, mga puting kampupot, mababangong sitsirika at mga gumamela na tila nagluluksa pero nagbibigay kulay sa malamig na semento. At ang pinakamahika sa lahat, ang milyon-milyong alitaptap na sumasayaw sa hangin, tila mga bituing bumababa sa lupa para makipagtsismisan sa mga patay. Nakahiga ako sa ibabaw ng isang malinis at modernong nicho. Humingi naman ako ng permiso sa nakatira. Sabi ko, "Excuse me po, makikitambay lang." Hawak yung camera ko at sinusubukang i-focus ang lens sa isang alitaptap na dumapo sa dulo ng isang kupas na kandila. "Uy, ano ginagawa mo dyan? Magnanakaw ka ng marmol, no?" "Ay, baklang kalabaw," wika ko. Sa gulat ko ay halos maibagsak ko yung camera ko. Muntik na akong mahulog mula sa ibabaw ng nicho. Pagbalanse ko ng katawan ko, nakita ko ang isang lalaking hinihingal, may bitbit na walis, tingting at nakapamewang si Ino. Kahit madilim at tanging liwanag lang ng buwan at mga alitaptap ang nag-iilaw sa mukha niya, hindi ko maikakaila. Ang gwapo ng lapastangan, may katangkaran siya, moreno, at kahit mukha siyang seryoso, may natural na amo ang mukha niya na pinalalambot ang magulong buhok. Ang problema lang, mukha siyang handang manakit gamit ang hawak niyang walis. "Oh, grabe ka naman sa magnanakaw ng marmol." Sulyap ko sa kanya habang dahan-dahang bumababa. Sabi ko pa, "Mukha ba akong may pambili ng pait at saka maso? At saka photographer ako, kuya. Naghahanap lang ng sining."
Sining? Sa sementeryo? Ang sabihin mo, may balak kang gumawa ng ritual o kaya magnakaw ng mga alay na barya. At eto, lumapit siya sa akin. Pinalis ang ilang alitaptap na nakaharang sa mukha niya. At doon ko napansin ang ID na nakasabit sa kupas niyang t-shirt. Ino, Cemetery Caretaker Assistant. Natawa ko ng malakas. Isang caretaker na mukhang ramp model sa pormahan pero may hawak na walis tingting. Um, Caretaker ka rito? Sa mukha mong yan, nakala ko ikaw yung multo ng yaman na galing sa loob ng mamahaling vault. Huwag mo nga akong madaan-daan sa buladas mo. Supladong sagot niya. Pero nakita ko yung bahagyang pagtaas ng sulok ng labi niya. Sabi pa niya, bawal ang tambay dito. Pagkatapos ng alas 8 ng gabi, baka mapagkamalan ka pang aswang ng mga gwardiya sa labas. Sige na, layas. Teka lang. Teka lang, Ino. Basa ko sa ID niya. Sabi ko pa, sandali lang talaga. Tingnan mo kasi itong kinukuhaan ko. Oh. Sayang naman yung pagkakataon. Ipinakita ko sa kanya yung screen ng camera ko. Nakuhanan kong isang malapitang anggulo ng isang pulang bulaklak at ang mismong talulot nito ay may dalawang alitaptap na nagliliwanag. Habang sa background ay ang malabong anino ng mga krus na nababalot ng baging. Mukha itong mahiwaga, malungkot, pero may dalang pag-asa. Natahimik si Ino. Lumapit siya sa akin. Masyadong malapit na amoy ko ang pinaghalong bango ng kolonyang panlalaki at ang amoy ng sariwang damo. Tinitigan niya ang screen at unti-unting lumambot ang mga mata niya. Maganda nga, bulong niya. Hindi ko alam kung ang litrato ang tinutukoy niya o ang mismong paligid. Pero ang alam ko lang noong sandaling yon, habang nakatitig ako sa gilid ng mukha niya na naiilawan ng mga alitaptap, may kakaibang pintig ang aking puso na hindi ko may paliwanag. Isang pintig na tila nagbabala na ang lalaking ito ang magiging simula at dulo ng sarili kong mundo. Sabi sa iyo wika ko. Sinubukan kong itago ang biglang pagka-nervyos at ang sabi ko pa, dito muna ako kahit 30 minuto lang, promise. Hindi ako magnanakaw ng patay. Humarap siya sa akin. Tinaasan ako ng kilay at biglang ngumiti. Isang ngiti na nagpatunaw sa natitira kong katinuan. O sige, pero sa isang kondisyon, wika niya. Ano? Wika ko naman. Tulungan mo muna akong magwalis dun sa tapat ng chapel. May nagkalat kasi ng mga balat ng candy kanina Pagkatapos, pwede ka nang kumuha ng sining mo habang binabantayan kita. Aba, ginawa mo pa akong labor-only contracting Reklamo ko pero deep inside, naglulundagan ang puso ko sa tuwa. Doon nagsimula ang gabi namin habang nagwawalis kami sa ilalim ng gabi, napapaligiran ng mababangong bulaklak at mga alitaptap. Panay ang asaran namin. Nalaman ko yung nagtatrabaho siya doon pansamantala para matustusan yung pag-aaral ng kapatid niya. At ako naman ay nagkwento tungkol sa mga pangarap kong maging sikat na direktor balang araw. Kahit nasa sementeryo kami,
punong-puno ng tawanan ng gabi. Para kaming dalawang baliw na nagkakantahan ng mahihina habang ginagamit ang walis tingting bilang mikropono. Bago matapos ang gabi, habang naglalakad ako palabas ng gate, lumingon ako sa kanya. Babalik ako bukas, Ino. May kukunin pa akong anggulo. Ngumiti siya. Ang mga litap-tap ay tila sumasayaw sa paligid ng kanyang ulo, gaya ng isang korona. Siguraduhin mo lang na hindi ka mauhuli ng isang totoong multo, Jet. Habang naglalakad ako pauwi, ang himig ng kanta ay biglang pumasok sa isip ko. Habang may buhay, habang may buhay, may pag-asa. Hindi ko alam na ang gabing iyon ang magiging simula ng aking lihim na pag-ibig sa kanya. Isang pag-ibig na akala ko ay magiging kasing tatag ng mga bato sa sementeryong iyon. Ngunit tulad ng mga alitap-tap, may sariling takdang panahon ang pagliliwanag bago tuluyang lamunin ng dilim. Sabi nga nila kapag tinamaan ka ng pag-ibig, nagiging tanga ka raw. Pero sa kaso ko, hindi lang ako naging tanga. Naging suki pa ako ng sementeryo. Sino ba naman ang nasa tamang pag-iisip na gagawing tambayan ng libingan tuwing gabi? At may bitbit na 2 pirasong asadong siopaw na galing sa convenience store. Ako lang yata. 1 linggo na yung nakakalipas simula nung gabing nahuli ako ni Ino na nakatambay sa ibabaw ng nicho. At mula nun, gabi-gabi na akong bumabalik. Ang palusot ko, naghahanap ng perpektong lightning mula sa mga alitap-tap. At ang totoong dahilan, gusto ko lang makita yung mga ngiti ng masungit ngunit napakagwapong caretaker na yun. Para sa'yo, sabi ko. Sabay abot ng supot ng siopaw kay Ino. Pagkaupo sa paborito naming pwesto. Ang sementadong bench sa tapat ng chapel kung saan tanaw ang hilera ng mga puting bulaklak at ang mga sumasayaw na alitap-tap. Tinitigan ni Ino yung supot tapos tumingin sa akin. Nakataas ang isang kilay. Jet, sigurado ka bang hindi mo to ninakaw sa alay doon sa bagong libing sa Section C? Baka multuhin ako nito wika niya. Aba, napakawalang tiwala mo sa akin. Wika ko naman at hinampas ko siya sa braso pero ang totoo, kinilig ako kasi hinayaan niyang dumikit ang braso ko sa braso niya. Sabi ko pa, bili yan sa 7-Eleven, mainit-init pa. Tsaka bakit naman kita lalasunin? Kung mamamatay ka, sino nang magwawalis dito? Sino nang aasarin ko? Natawa si Ino. Ang sarap sa tenga ng tawa niya. Mababaw, galing sa dibdib, at nakakahawa. Binuksan niya ang supot at kumagat. Salamat. Sakto, hindi pa ako naghahapunan. Ang daming inilibing kanina eh. Nakakapagod mag-asikaso. Habang kumakain siya, palihim ko siyang tinititigan. May kaunting sarasa ng siopaw na dumikit sa gilid ng labi niya. Gusto ko mang punasan gamit ang hinlalaki ko gaya ng mga napapanood ko sa mga Korean drama. Natatakot naman akong masampal ng walis. Kaya pinanood ko na lang kung paano dahan-dahang lumipad ang isang alitap-tap at dumapo sa balikat niya. At tila ba pati yung kalikasan naakit sa presensya niya. Bakit ka nga pala nagtitiyagang
pumunta rito gabi-gabi, Jet?" Biglang tanong niya habang nakatingin sa kawalan. Sabi pa niya, ibig kong sabihin, photographer ka. Pwede ka namang kumuha ng litrato sa Bonifacio Global City, sa mga magagandang building, o kaya sa mga modelo. Bakit dito sa lugar ng mga patay?" Humarap ako sa kanya, dahan-dahang tinaas ang kamera ko at tiningnan siya sa pamamagitan ng lens. Sa loob ng maliit na frame na yon, perpekto si Ino. Ang ilaw ng buwan, ang bango ng mga sitsirika sa paligid at ang mga alitap-tap na parang maliliit na gintong dulo ng sigarilyo na lumulutang sa dilim. Sabi ko, kasi dito lang totoong tahimik. Bulong ko habang ang focus ng lens ay nasa mga mata niya. Sabi ko pa, at saka may hinahanap kasi akong subject. Subject? Anong subject? Tanong niya. Lumingon siya sa camera ko kaya direkta kaming nagkatinginan. Siya sa totoong mukha ko, ako sa likod ng lente. Kung pwede ko lang sabihin na ikaw, ikaw yung subject ko, Ino, ang aking one great love na hindi ko masabihan ng nararamdaman ko, ng sigaw ng puso ko. Pero iba yung lumabas sa bibig ko. Subject para sa contest. Oo, photography contest tungkol sa sa life in the dark. Kaya kailangan ko ng magagandang background. Wika ko. At eto, napakamot ako sa ulo. Sabay baba ng camera. Napaka-corny ng palusot ko. Grabe. Natawa naman siya at umiling. Sabi niya, ewan ko sa'yo. Pero alam mo, Jet, salamat ah. Biglang seryoso yung boses niya. Tumingin siya sa mga kamay niya na may mga kalyo dahil sa pagtatrabaho. Minsan, nakakapagod din dito. Malungkot. Araw-araw, puro iyak ng mga pamilyang namamatayan yung naririnig ko. Pero nung dumating ka, nung naging tambayan mo 'to, parang nabawasan yung bigat. May nakakausap na ako na hindi multo at hindi rin umiiyak, wika niya. Ang puso ko parang gustong kumawala sa tadyang ko. Gusto kong sumigaw ng, "Gusto kita, Ino. Sobrang gusto kita." Pero pinipigilan ko yung sarili ko. Ayaw kong masira kung anong meron kami ngayon. Mas okay nang maging lihim na tagahanga basta kasama ko siya. Wala yun. Ngiti ko sa kanya. Marahan kong tinapik yung likod niya. Sabi ko pa, habang may buhay ako, hindi ka may initan dito. Hindi ka malulungkot dito. Ako yung magiging taga-aliw mo. Gumabi pa lalo at sa ilalim ng mga proteksyon ng dilim, unti-unti kong naramdaman ng paglapit ng katawan niya sa akin. Pinatong niya ang ulo niya sa balikat ko dahil sa pagod. Parang huminto yung mundo. Ang amoy ng mga bulaklak sa sementeryo ay naging kasing bango ng mga rosas sa isang mamahaling hardin. Ang mga litap-tap ay tila nagdiwang, nagliliwanag ng sabay-sabay sa paligid naming dalawa. Lihim na confession, sa isip ko lang ginawa. Mahal kita, Ino. Habang may buhay ako, ikaw lang. Hindi ko alam. Habang yakap ko ang natutulog na si Ino sa aking balikat,
na ang salitang habang may buhay ay may kaakibat na maikling takdang panahon. May mga gabi na sadyang mapaglaro ang tadhana, kung sa nakaraang mga linggo ay kontento na akong maging anino sa tabi ni Ino. May isang gabi na binago ang lahat. Isang gabi kung saan ang tapang ko ay biglang umapaw. Dala na rin siguro ng labis na pagmamahal at ng konting lakas ng loob na nakuha ko mula sa mapayapang gabi ng sementeryo. Nung gabing yun, mas madami na yung mga alitaptap kaysa sa nakasanayan. Para silang mga munting gintong sparklers na ikinalat sa ere. Nagbibigay ng kakaibang liwanag sa mga puting kampupot na sumasayaw sa ihip ng hangin. Jet, may tanong ako. Panimula ni Ino habang nakaupo kami sa ibabaw ng paborito naming patag na nicho. May bitbit siyang dalawang malamig na soft drinks na binili ko naman bilang kapalit ng sining ko. Ano yun? Tungkol ba sa photography? O gusto mo lang malaman kung anong skincare routine ko at bakit kahit sa sementeryo ako tumambay fresh pa rin ako? Biro ko sabay hawing ng buho ko. Natawa siya. Mabilis ding napalitan ng seryosong tingin ng kanyang mga mata. Seryoso nga. Bakit? Bakit hanggang ngayon wala ka pang girlfriend o boyfriend? Gwapo ka naman. Makwento, mabait. Imposibleng walang nakakagusto sa'yo. Nabulunan ako sa iniinom kong soft drinks. Napaubo ako ng malakas at agad naman niyang tinapik-tapik yung likod ko. Ang init ng palad niya sa likod ko ay tila nagpadala ng kuryente sa buong katawan ko. Oh, dahan-dahan. Nagtatanong lang naman. Sabi niya habang natatawa sa reaksyon ko. Nang kumalma ako, tinitigan ko siya. Diretso sa mga mata niyang kumikinang dahil sa refleksyon ng mga alitaptap sa paligid namin. Ito na siguro yung pagkakataon kung hindi ko sasabihin ngayon, kailan pa. Kapag naging multo na ako, may nagkakagusto naman sa akin. Mahinang simula ko. Biglang nawala yung pagiging komedyante ko. Ang boses ko ay naging seryoso. Tila sumasabay sa katahimikan ng sementeryo. Talaga? Sino? Bakit hindi mo ligawan? Tanong pa niya. Halatang seryoso nakikinig. Inihanda ko ang camera ko. Itinapat ko sa mukha niya. Pinindot ko yung shutter. Click. At sa litratong yun, seryoso siya. Nagtatanong at napakaganda. Nasa harap ko siya ngayon, Ino. Bulong ko habang nakatingin sa screen ng camera. Bago ko dahan-dahang ibinaba ito para tingnan siya sa mata. Nasa harap ko siya. Matagal na. Wika ko pa. Natahimik ang buong paligid. Kahit ang huni ng mga kuliglig ay tila huminto. Ang hangin ay naging mas malamig. Dala ang bango ng mga sitsirika at gumamela sa paligid. Tiningnan ko si Ino. Ang kanyang mga labi ay bahagyang bumukas sa gulat. Jet, anong ibig mo sabihin? Nauutal niyang tanong. Ikaw, Ino. Ikaw yung dahilan kung bakit gabi-gabi ako nandito. Hindi dahil sa photography contest. Hindi dahil sa mga alitap-tap. Pag-amin ko. Habang nararamdaman ko
ang panginginig ng sarili kong mga kamay. Sabi ko pa, nandito ako kasi gusto kita. Sobrang gusto kita, Ino. Hindi ko alam kung kailan o paano nagsimula Pero ang alam ko lang, sa bawat gabi na kasama kita rito, pakiramdam ko, ako na yung pinaka mayamang tao sa mundo kahit napapaligiran tayo ng mga patay. Huminga ako ng malalim. Inihanda ko ang sarili ko sa posibleng pagtanggi at posibleng pagkagulat o galit. Pero hindi ko inaasahan ang sumunod na nangyari. Unti-unting gumuhit ang isang malambot at matamis na ngiti sa mga labi ni Ino. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang kamay at hinawakan ang nanginginig kong palad. Ang lambot ng kamay niya, kahit may mga kalyo sa pagtatrabaho, ay tila nagbigay ng pinakamalayang pakiramdam sa puso ko. Akala ko, ako lang yung nakakaramdam nito, Jet. Mahina niyang sagot habang ang mga mata niya ay nagsisimulang mangilid ang luha. Hindi ng lungkot, kundi ng labis na emosyon. Sabi pa niya, gabi-gabi bago ako matulog dito sa quarters, palagi kong iniisip kung babalik ka ba kinabukasan. Natatakot ako na baka isang araw mapagod ka sa sementeryo at hindi mo na ako puntahan. Jet, gusto rin kita. Sobrang gusto rin kita. Para akong lumutang sa ulap, sa gitna ng sementeryo, sa ilalim ng gabi, nasaksi ang libu-libong alitaptap at ang mababangong bulaklak. Ang dalawang puso namin ay nagkasundo. Walang mali siya, walang halong biro, puro totoong pag-ibig. Lumapit siya sa akin at sa unang pagkakataon, naramdaman ko ang yakap ni Ino. Mahigpit, mainit, at puno ng pangako. Sa balikat niya habang ang mga alitaptap ay nagpapatuloy sa kanilang magandang sayaw, binitawan ko ang mga salitang naging panata ko. Habang may buhay ako, Ino, hindi kita iiwan. Iibigin kita araw-araw. Hindi ko alam habang nakapikit ako at ninanamnam ang tamis ng gabing iyon na ang tadhana ay may sariling plano. At ang mga salitang binitiwan ko ay magiging isang masakit na paalala ng maikling panahon na ipinahiram sa amin. Sabi nila kapag nakamit mo na yung pinakamataas na kaligayahan, doon mo dapat ihanda ang sarili mo sa pinakamalakas na hampas ng bagyo. Pero naging masyado akong kampante dahil nakuha ko na ang matamis na oo ni Ino. Akala ko sapat na yung pag-ibig naming dalawa para labanan ng kahit anong hamon ng buhay. Naging mas masaya ang mga sumunod na linggo. Ang sementeryo na dati ay lugar ng pagluluksa ay naging saksi sa aming mga simpleng date. May mga gabi na nagdadala ako ng luto ni mama na ulam tapos sabay kaming kakain sa ilalim ng puno ng nara. Habang pinaliligiran ng mga paborito naming alitaptap, para kaming mga baliw na nagpaplano ng kinabukasan sa harap ng mga nichong pinalisang mabuti ni Ino. Jet, tingnan mo to. Tawag sa akin ni Ino isang gabi habang naglalakad kami sa hilera ng mga bagong tanim na puting sitsirika. Ano yun, mahal ko? Tugon ko na may kasamang pang-aasar. Palagi siyang namumula kapag tinatawag ko siyang mahal.
At hindi nga ako nabigo. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita ko ang mga biglang pagpula ng kanyang mga pisngi. Anong mahal? Ewan ko sa'yo. Wika niya sabay turo sa isang partikular na sulok malapit sa pader ng sementeryo. Gusto ko kapag, alam mo na, kapag matanda na tayo, dito natin itatanim yung mga paborito mong bulaklak para kahit hindi na ako caretaker, maganda pa rin tong tatambayan natin. Masyado ka namang advance mag-isip, Ino. Bata pa tayo. Madami pa tayong aasikasuhin sa buhay. Tsaka, aalis ka pa rito, di ba? Mag-aaral ka pa. Magiging professional ka. Sabi ko habang inaayos yung kwelyo ng t-shirt niya. Hindi siya sumagot agad, sa halip. Binalot siya ng isang biglaang ubo. Mabigat ang tunog ng ubo niya. Parang galing sa malalim na bahagi ng dibdib niya. Agad ko siyang tinapik sa likod. Oh, okay ka lang? Uminom ka ba ng malamig? Sabi ko sa'yo kapag nagwawalis ka sa hapon, magmask ka. Ang daming alikabok dito. Okay lang ako, Jet. Napadami lang yung nalanghap kong usok mula sa sinunog na tuyong dahon kanina. Giit niya pero napansin ko na medyo maputla yung mga labi niya. Pinilit niyang tumawa para ibalik yung komedyang mood. Ano ka ba? Masamang damo to. Hindi basta-basta nagkakasakit. Wika pa niya. Naniwala naman ako kasi si Ino yun eh. Ang lakas-lakas ng katawan niya kapag nagbubuhat ng mga semento at nagwawalis ng malawak na square ng libingan. Pero lumipas ang mga araw at ang simpleng ubo na yon ay hindi na nawala. Naging mas madalas to lalo na kapag sumasapit ang madaling araw. May isang gabi na habang nakasandal siya sa balikat ko habang pinapanood namin ng mga alitap-tap, naramdaman ko yung kakaibang init ng katawan niya. Ino, may lagnat ka ah. Sabi, sabi ko, sabay dampi ng likod ng kamay ko sa noo niya. Nag-aalala na ako ng gusto. Sabi ko pa, patingin na tayo sa doktor bukas. Ako na magbabayad. Wag na, Jet. Sayang ang pera. Pambili mo na lang yan ng bagong lens ng camera mo. Pagtatanggol niya. Sabay hila sa kamay ko at hinawakan to ng mahigpit. Tratuhin mo na akong siopaw uli bukas. Gagaling din ako. Wika pa niya. Hindi ako nagbibiro, Ino. Nag-aalala ako. Seryosong sabi ko naman. Tiningnan niya ako at sa unang pagkakataon nakita ko yung isang sulyap ng matinding lungkot sa mga mata niya. Isang lungkot na pilit niyang tinatago sa likod ng kanyang mga ngiti. Lumapit siya sa akin at isinubsob ang kanyang muka sa leeg ko. Salamat, Jet. Salamat sa pag-aalaga sa akin. Ngayon lang ako nakaramdam ng ganito na may nag-aalala para sa akin bukod sa kapatid ko. Huwag kang mag-alala, malakas ako. Habang may buhay ako, hindi kita iiwan. 'Di ba? Sabi mo rin yan. Niyakap ko siya ng mahigpit sa gitna ng malamig na hangin ng sementeryo. Sa paligid namin ng mga alitap-tap ay unti-unti nang nababawasan ang bilang. Tila ba nagbabadya ang isang malaking unos na hindi namin mapipigilan. Hindi ko alam na ang ubong yun ay hindi lang dahil sa alikabok. Ito na pala yung simula ng dahan-dahang pagbawi ng tadhana sa hiram kong kaligayahan. Dumating ang araw na pinaka
kinatatakutan ko. Ang araw na hindi na nakabangon si Ino mula sa kanyang higaan sa quarters ng sementeryo. Ang akala kong simpleng ubo at lagnat ay naging isang malalang sakit sa baga na matagal na pala niyang iniinda, ngunit tinatago niya lang sa akin dahil ayaw niyang maging pabigat at dahil ayaw niyang matapos ang mga gabi ng kaligayahan namin. Dinala ko siya sa ospital ng bayan, doon sa ilalim ng mapuputi at malalamig na ilaw ng ward. Lalong naging malinaw sa akin kung gaano kabilis binabawi ng tadhana ang aking one great love. Ang dating masigla at dating morenong caretaker na nagwawali sa ilalim ng buwan ay unti-unting nangihina at namayat at nawalan ng kulay. Isang gabi, pagkatapos ng halos 2 linggo sa ospital, hiniling ni Ino na iuwi na siya sa quarters niya sa sementeryo. Alam ng mga doktor, alam ko, at higit sa lahat alam ni Ino na wala ng lunas. Gusto niya lang daw na doon na mamalagi sa lugar kung saan kami nagsimula. Binuhat ko siya papunta dun sa paborito naming sementadong bench sa tapat ng chapel. Gabi noon, ngunit kakaiba yung atmosphere. Ang hangin ay tuyo at malamig. Nagdadala ng amoy ng mga natutuyong puting sitsirika at gumamela sa paligid. At ang pinakamasakit, halos wala ng mga alitaptap. Ang milyon-milyong munting bituin na dati ay sumasayaw para sa amin ay tila naglaho na. Naiwan ng ilang piraso na maihina ang korap sa dilim. Jet, mahinang tawag ni Ino. Ang boses niya ay parang bulong na lang ng hangin. Hirap na hirap sa bawat paghinga. Nandito ako, mahal ko. Nandito lang ako. Sagot ko habang hinahawakan ng magkabilang kamay ang natutuyo at malamig niyang palad. Pilit kong pinipigilan yung pagbuhos ng luha ko dahil ayokong makita niya akong umiiyak. Ngunit ang bigat sa dibdib ay halos sumasakal sa akin. Ang camera mo, bit-bit mo ba? Tanong niya. Pilit na binabaling yung tingin sa leg ko kung saan palaging nakasabit yung camera ko. Oo, bit-bit ko. Bakit, Ino? Gusto mo bang unang kita ng litrato? Umiling siya ng dahan-dahan. Isang napakalungkot na ngiti ang gumuhit sa kanyang mga labi. Wag na. Pumikit ka na lang, Jet. I-focus mo yung lens ng puso mo sa akin para kahit wala na ako, hindi mo malilimot ang mukha ko. Huwag kang magsalita ng ganyan, Ino. Doon na bumigay yung luha ko. Pumatak ito sa magkadikit naming kamay. Sabi ko pa, sinabi natin, di ba? Habang may buhay, may pag-asa. Lalaban tayo. Please?
Huwag mo akong iwan dito. Sementeryo 'to, Ino. Paano ako babalik dito kung wala ka na? Magiging multo ako sa lungkot." Pilit niyang itinaas ang kanyang nangihinang kamay para pahirin ang luha sa mga pisngi ko. Ang hawak niya ay marahan, puno ng walang katapusang pagmamahal. "Jet, salamat sa pagdadala ng sining at kulay sa madilim kong mundo." Bulong niya habang ang kanyang mga mata ay dahan-dahang pumipikit dahil sa labis na pagod. "Salamat sa habang may buhay na pag-ibig mo," wika niya. Sa mismong sandaling yon, ang huling alitaptap na lumilipad sa tapat namin ay dahan-dahang dumapo sa dulo ng mga daliri ni Ino at kasabay ng pagkurap at tuluyang pagpatay ng liwanag ng munting insekto ay dahan-dahang nalaglag ang kamay ni Ino mula sa aking pisngi. Huminto ang kanyang paghinga. Ang sementeryo ay nabalot ng isang nakakabinging katahimikan. "Ino, Ino, gising, please. Ino, huwag kayo." Niyakap ko yung walang buhay niyang katawan. Isinubsob ko yung mukha ko sa kanyang dibdib na wala ng tibok. Ang aking mga hikbi ay naging malalakas na hiyaw ng pagdadalamhati na umalingaw-ngaw sa buong sementeryo. Saksi ang mga tuyong bulaklak at ang kadiliman ng gabi. Ang aking one great love ay tuluyan ng binawi. Isang taon na nakalipas mula nung gabing binalot ng katahimikan ang aking mundo. Isang taon na mula nung huling beses kong naramdaman ang init ng kamay ng aking one great love. Ngayon, wala na akong bitbit na dalawang siopaw mula sa convenience store at hindi ko na rin kasama ang masungit ngunit napakagwapong caretaker na nagpabago sa pananaw ko sa buhay. Nandito ako uli, nakaupo sa paborito naming sementadong bench sa tapat ng chapel ng sementeryo. Ang kaibahan lang, sa harap ko ngayon ay may isang malinis at puting nicho na may nakaukit na pangalan ni Ino. Bumalik ang sigla ng sementeryo ngayong gabi. Ang mga ligaw na bulaklak, ang mga sitsirika, puting kampupot, at mga gumamela ay muling namukadkad ng sagana. Tila ba nakikiramay sa bawat pagbisita ko. At ang mga alitaptap, libo-libo na naman silang sumasayaw sa hangin. Nagliliwanag na parang mga mumunting bituin na bumaba para samahan ako sa aking pangungulila. Itinaas ko ang aking camera, tumingin sa viewfinder at itinapat ko to sa direksyon ng nicho ni Ino. Isang alitaptap ang dahan-dahang dumapo sa ibabaw ng nakaukit niyang pangalan. Napatitig ako sa screen ng camera habang dahan-dahang gumugulong ang luha sa aking mga pisngi.
Kahit isang taon na ang lumipas, ang sakit ay sariwa pa rin. Ang lungkot ay nananatiling permanenteng residente sa puso ko. Pero sa bawat pag-click ng camera ko, alam kong andun pa rin si Ino. Nabubuhay sa bawat litratong iniwan niya sa alaala ko. Ino, natupad ko na yung pangarap ko. Bulong ko sa hangin habang pinapanood ko yung pagsasayaw ng mga alitap-tap. Direktor na ako ngayon. Pero alam mo ba kung anong pinakamahirap na script na sinulat ko? Yung kaya kwento nating dalawa. Kasi kahit ano pilit kong baguhin yung ending sa papel. Sa totoong buhay, iniwan mo pa rin ako. Huminga ako ng malalim. Hinayaan kong dapuan ng malamig na hangin ng aking buka. Ang amoy ng bulaklak ay tila yakap na nagmumula sa kanya. Sabi ko pa, pero huwag kang mag-alala. Ngiti ko sa gitna ng aking pag-iyak. Sabi mo, di ba? I-focus ko yung lens sa puso ko para sa'yo. Para hindi kita malimutan. Hindi kita malilimutan, Ino. Ikaw yung aking sining. Ikaw yung aking simula. At ikaw yung aking walang katapusang dulo. Dito nagtatapos ang kwento ng habang may buhay. Sabi nila ang pag-ibig daw ay nasusukat sa haba ng panahong ipinagsama ng dalawang tao. Pero para sa akin, ang tunay na pag-ibig ay hindi nasusukat sa dami ng taon, kundi sa lalim ng bakas na iniwan nito sa iyong pagkatao. Si Ino ay parang isang alitaptap sa dilim ng buhay ko. Dumating siya sa sandaling panahon. Nagbigay ng pinakamagandang liwanag. At kahit pinaligiran kami ng kamatayan at lungkot, tinuruan niya akong mabuhay at magmahal ng tapat. Masakit ang dulo, masakit tanggapin na ang taong nagturo sa'yo na magpatuloy ay siya palang unang hihinto. Ang pamagat ng kantang ito ay may dugtong na pag-asa. Ngunit para sa amin ni Ino, ang pag-asa ay hindi ang paggaling niya, kundi ang pagkakataong ibinigay ng may kapal na magtagpo ang aming mga landas sa gitna ng mga patay upang ipanganak ang isang buhay na pag-ibig. Sa bawat gabi nasasapit ang dilim, tuwing makakakita ako ng maliit na alitaptap na lumilipad sa ilalim ng buwan at sa piling ng mga mababangong bulaklak, alam kong hindi ako nag-iisa. Doon sa kawalan at sa pagitan ng langit at lupa, naririnig ko ang pamilyar na boses ng aking caretaker. Habang may buhay, habang may alaala, ang pag-ibig natin, Ino, ay mananatiling buhay. Paalam, aking one great love.
hanggang sa muling pagtatagpo ng ating mga lente sa lugar kung saan wala ng sakit, wala ng paglisan, at puro na liwanag ng mga alitaptap. Maraming salamat sa inyong pakikinig.